Hello guys, welcome again to my video, and today is nandito na naman tayo sa bukid namin, at ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano yung proof ng in-upload ko na video na pinasilip ko sa inyo. So ngayon is ipapakita ko talaga kung ano yung laman, kung ano yung talaga, meron ba talagang hayop dito sa aming bukid na buhay, hindi patay. So, okay, kung bago ka pa lang po sa YouTube channel ko, please like, subscribe, and click the bell notification para ma-update ka sa mga video na i-upload ko sa channel na ito. And please watch until the end para malaman mo talaga kung anong meron dito sa bukid namin. Okay guys? Okay, tara. Pakita na natin. Okay guys, tara. Andito tayo. First is ipapakita ko sa inyo, yung ano namin, yung kubo namin. Guys, yung kubo namin is ito yung kubo namin, made of bamboo. Pati sahig niyan guys is bamboo rin, hindi yung kahoy. So kawayan na biniak-biak ni Papa at ipinagtatagpi-tagpi namin dyan para magiging dingding. At saka yung atip niyan guys, yung atip niyan is galing yan sa bahay namin doon sa baryo. At iano namin yan, transfer namin dito is kasi inayos kasi yung bahay namin doon sa baryo at inilagay dito yung mga old na sin. Kaya yan yung ginawa ni Papa para makatipid kami. So hello guys, na si Miming natulog. Hello, Ming. Natulog si Miming, guys. Natulog si Miming. O, diba? Pati si Miming natulog kahit mainit na dito. Because, oy, Ming. Nagsasalita si Miming. Natulog siya because malamig kasi dito. Kahit na mainit, summer ngayon. Pero hindi talaga mararamdaman kasi mahangin. Relaxing talaga dito sa bukid namin guys. At saka ako lang mag-isa dito because pumunta sa ano namin, next area namin yung papa ko at saka yung papa ko. So isa yung Miming guys. So si Miming, so andyan, yan si Miming, yung isa naming Miming. Yan si Miming namin na isa. Hello Ming. Yan si Miming. Oh, gutom ka na, Ming? Magsaing tayo mamaya, Ming, para makakain kayo. O, ayan si Miming, o. Dalawa yung Miming namin dito. At saka yung mga sisiw namin dito. Ayan, yung sisiw namin. Yan yung sisiw namin. At saka, puti na lang hindi ninakaw yung sisiw namin, guys. Kasi, hindi talaga maiwasan na merong magnanakaw dito sa bukid, diba? Kasi, minsan, walang tao, naiwanan. Ayan, ito yon. Tinali ni Papa kasi, naglakwat siya, naghahanap ng lalaki. Kaya tinali ni Papa daw kasi nawala kasi yan. 4 na araw nawala, hindi umuwi dito sa kubo namin. Kaya itinali siya, ibinalik niya. Buti na lang mabait yung ano guys, mabait yung kapitbahay namin doon. Ibinalik niya kasi pumunta kasi doon kasi wala kasing, marami kasi siyang ano dito, alagang yung mga manok na lalaki gani guys. Oh. And then yung ano namin guys, yun yung manok namin guys. Yung ibang manok namin is umalis sila kasi naghahanap ng pagkain. Siya na yung natira kasi tinali kasi naglakwat siya. Ayan, yun basta maglakwat siya ka, pak tali. Ayun sisiw namin guys, o maliit pa yung sisiw namin niya guys. At saka yung ina na yan, ina ng sisiw guys is nawala. Ay ano, ayun, yung baby pala yan guys. Kasi ninakaw yan guys. O tapos meron na yung maliit yung baby namin guys, meron yung mas malaki guys na pwede na ihawin. Kaya hindi namin siya inihaw guys kasi reserve yan guys. Pinadami namin dito guys. Pinadami namin dito sa bukid namin guys, para mas maganda naman yung pumunta ka sa bukid tapos maraming mga alaga, di ba? Maraming sisiw, maraming manok, mayroong baboy, mayroong ano, kaya nagwe-welcome sila guys. O sa pagod mo papunta kang probinsya guys, mawawala guys. Dahil mayroon kang mga alagang madadatnan na mga malulusog. And then is actually guys is yung aso namin guys is
ano guys, yung aso namin guys, ano, masyadong ano guys, masyadong marami sila dati guys, pero ano guys, nawawala kasi kinakain nila guys, iniihaw ng mga kapitbahay namin guys, kaya gusto nilang kumain, kaya ayun, yung natira guys is yung inahin na lang guys, at yung inahin naman guys is nanganak naman guys. Ayan ayan guys, ayan yan, nanganak yan guys, nanganak yan guys, tingnan nyo, nanganak yan, yes, nanganak yung aso namin guys. Uy, apat yung anak guys, apat yung anak sa aso namin ngayon guys. Mga 3 weeks na sila guys, ng anak guys. And then yung anak niya dati guys is malalaki na, so inihaw ng kapitbahay namin. Hindi namin alam guys na inihaw guys, pero hindi na lang namin pinakailaman guys, para kahit na masakit sa aming loob kasi kami yung nagpapakain, pero wala kaming magawa kasi marami kasi magnanakaw dito guys. Sabihin ko na lang sa inyo guys, marami talaga magnanakaw dito guys, hindi namin alam. Tapos yung manok namin na nangitlog dyan sa old na kubo namin guys, ninakaw, pati itlog ninakaw guys. Tapos yung manok na pinakita ko kanina guys, mayroong mas malaki yun guys, mas malaki na pwede na talaga ihawin. Tapos madali kasi manakaw guys, kasi sobra talaga silang guys, malapit sila sa tao dito guys, hindi sila matatakot pag merong tao lumalapit sila. Pati yan guys, pati yung aso namin guys, pag nandito kami guys, yun lumalapit sa amin guys, hindi talaga nangangagat guys. So pati yung parang namimiss kanila guys ba, yung aso namin, tsaka yung mga manok namin lumalapit talaga sa amin guys. Kaya nga ninanakaw yun guys, ninanakaw kasi hindi sila natutulog doon sa mataas na kahoy, kundi nanang talaga dito sa baba guys. Kaya ninanakaw kami, ginawos yung kinakain namin, tapos yung magnanakaw, nagmanok-manok, kakainis. Yeah. Tapos yung isa naglalayas pa kasi walang lalaki dito. And then nandito yung guys, ito yung bahay ng baboy namin guys. O ipapakita ko sa inyo, ito yung bahay ng baboy namin. So semento siya sa flooring guys, semento. Tapos yung dingding niya guys is, ano yung dingding niya guys, tabla yes, kahoy guys, kasi wala kami pambili ng hollow block, kaya ganito yung ginawa namin. Be creative yung papa ko. Tapos ito guys, yung atip niya guys is hindi sin, kundi yung dahon ng niyog guys. Yun yung dahon ng niyog, inilagay namin yan, marami ganyan kakapal yan guys po. Tingnan nyo, makapal talaga yan para hindi tutulo sa kanila, hindi sila mababasa kapag matutulo. So, thankful naman kami kasi mas madali kasi kami kumuha dito na dahon ng niyog, kasi marami kaming niyog dito. At saka yan guys, malaki, 2 kwarto yung bahay nila guys. O yung una is sinira nila yung una guys, sinira nila yung una nilang kwarto, tapos i-transfer siya ni papa dito kasi kung kinakain niya, pati simento kinakain. Ayan guys, ayan yung mga baboy namin guys. O, 2 yung baboy namin guys, malalaki na sila guys, malalaki na. Ayan guys, malalaki na sila guys, hindi na siya malimutin guys. Ayan guys, nakakain na sila ng aga breakfast kanina. Ngayon nakakain na naman yan, 3 times a day rin yun sila kumakain guys. Nilalagyan ng tubig. Tapos punta na naman tayo dun. Yan yung mga baboy namin guys. Ngayon punta tayo sa kakao. Ayan guys, yung kakao namin guys is ganyan. Oo, nilagyan namin yan ng cellophane. Yung cellophane guys, ito cellophane, nilagyan namin ng cellophane para mas productive siya, walang sira yung laman yan guys. At saka malusog ang kanyang bunga. At saka kakao guys is one of a production here. Kakao is one of a production here in our municipality, which is we celebrate ano ba yun, Sikwati Festival, because marami talagang nagtatanim na kakao dito guys. Yan
Yung saging namin guys, ayan, sagingan namin yan guys. As long as yung sagingan namin, meron siyang kakao, meron siyang alagang kakao, at saka, ano, yung lubi namin, meron kaming lubi. Oh, ayan guys. Yung lubi, meron kaming lubi. Ayan, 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 ayan. Lubi namin, yung lubi namin is namumunga na talaga yan. Guys, namunga na talaga yung lubi namin, guys. Oh, tapos meron kaming kalamonggay. Tapos kamuting kahoy, guys. Itong kamuting kahoy, yung kamuting kahoy, guys, is tinanim yan ni Mama. Si Mama nagtanim yan, guys. Tapos meron din kaming kamuti dito, guys. Meron din kaming kamuti, guys, na tinanim din ni Papa, guys. Ito. Hindi malapad yung ano, guys. Hindi malapad yung ano ni Papa. Hindi malapad yung ano ni Papa, guys, kamote. Yung tinanim niyang kamote, hindi malapad. Tama lang yan doon yung kamote niya. Kasi hindi kasi kami nagbibenta ng kamote, which is sa amin lang talaga, family. O kung gusto namin kumain ng kamote, ayun, kumukuha lang kami dito. Tapos sinasain namin sa kubo namin, guys. Oo. Ganyan kami dito sa bukid, guys.